guys, so ito yung mahabang prosesyon din ng dumaan na dito sa aming barangay. Ito yung mga taga barangay Santa Maria. Ayan, so ang haba din nila. Parang pwede mo utang. Pilang po dapat kay? Pilang dapat sugat? Kaya primero kasi gigami. 12. 12. Kaya kaya idaragdag na kayo. Thank you po.
Yan, pinakamahabang prosesyon to dito sa Santa Ana ng mga nagpipinitensya. Ito ay sa mga taga-barangay Santa Maria. Ay! Hello. Por Maria mismo ang Italia. Ginawa siya ako. Huwag ka magkagang babay at magyama naman kung yan siya. Santa Maria ng Diyos, sa palalayo ko sa inyo. Bilisan yung kingarap.